Bago tayo magsimula ay nais ko munang magbigay babala na ang video na ito ay naglalaman ng mga nakakatakot na usapin na may kaugnayan sa nakatagong kayamanan ni Yamashita. Kaya kung isa ka sa mga taong napakadaling matakot na maaaring maging sanhi para ikaw ay hindi makatulog sa gabi, mas mabuting iwasan mo na lamang ang panunood sa video na ito. Pero sa malakas ang loob ay umpisahan na natin ang pagtalakay tungkol dito sa isang white lady na nagpapakita sa ibabaw ng isang malaki at patag na bato. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang white lady ay isa itong uri ng multo kung saan ayon sa mga paranormal experts ay hindi daw matahimik na kaluluwa ng mga pumanaw. Sa kadalasan, sila ay biktima ng mga krimen na hindi pa nabibigyan ng hustisya hanggang sa ngayon. At ito daw ang siyang dahilan kung bakit sila nanggagambala at nananakot ng mga tao sa lugar kung saan sila napaslang. Pero pagdating sa pananaw ng mga treasure hunters, ang mga white lady o multo ay nagsisilbing tagapagbantay ng isang nakatagong kayamanan. Kaya sila nananakot ay para paalisin ang mga taong lumalapit o pumapasok sa kanilang teritoryo. Kahit pa man ang mga taong ito ay wala talagang pagtatangka na kunin ang kanilang binabantayang mahalagang bagay. Tulad na lamang ng ibinahagi dito ng ating ka-TH sa kanyang komento na ito. Ayon kay ka-TH ay meron siyang kakilala na siyang nakainkwentro sa isang white lady sa ibabaw ng isang malaking patag na bato. Naganap ang pangyayari na ito nang inabot siya ng kadiliman kung saan siya ay galing sa kanyang kapitbahay. Sa kanilang lugar, ang mga bahay ay hindi magkakadikit dahil sa iilan lamang talaga ang mga residente dito. Kaya ang itinuturing nilang kapitbahay ay nasa ilang metro ang layo mula sa kanilang sariling tahanan. Habang siya ay naglalakad ng mag-isa pauwi ng kanyang bahay, may bahagi ng daanan na sadyang kinatatakutan ng lahat. Sa bahagi ng naturang daanan na ito ay may isang kakaibang malaki at malapad na bato kung saan ay meron itong mapatag na ibabaw. Nang siya ay mapadaan sa bahagi ng naturang daanan na ito, para bang may bumubulong sa kanyang isipan na siya ay lumingon sa bahagi ng daanang kinalalagyan ng malaki at malapad na bato. Dahil dito ay parang hindi niya mapigilan ang kanyang sariling mapalingon kahit saglit lamang. At ito nga ang kanyang ginawa. Siya ay napalingon sa malaki at malapad na bato, ngunit dahil sa medyo madilim ay hindi niya gaanong maaninag ang mga bagay sa paligid nito. Una ay meron siyang napansin na may kakaibang anyo sa ibabaw ng malaking bato. Dahil sa kanyang labis na curiosity ay tinitigan niya itong mabuti. At hanggang sa unti-unting luminaw sa kanyang paningin kung ano ito, kung saan ay isa pala itong white lady. Ang white lady ay direktang nakaharap sa kanya at meron itong mga nanlilisik na mga mata. Dulot ng kanyang sobrang takot ay kumaripas siya ng takbo. Mabuti na lamang at hindi siya sinundan, sapagkat meron din akong mga kakilala na nakakita ng white lady at sila ay sinundan hanggang sa kanilang bahay. Sa ating pagpapatuloy, may isang araw na nanaginip ang kakilalang ito ni ka-TH. At sa kanyang panaginip ay muli niyang nakita ang white lady. Ngunit sa pagkakataon na ito ay mukhang mahinahon ang white lady kung saan ay wala siyang intensyon na muling manakot.
sapagkat ang nais daw ng White Lady ay ang ipahukay ang ilalim ng malaki at malapad na bato kung saan siya madalas magpakita sa mga tao. Hindi sinabi sa kanya ng White Lady kung ano ang kanyang madadatnan sa ilalim ng malaking bato. Kaya wala tayong kumpirmasyon kung may nakabaon nga ba sa ilalim nito na isang kayamanan. Gayunpaman, siya ay nagising matapos na rin mismo ang kanyang naturang panaginip. Nagising siya sa oras ng kadiliman at mukhang kahanga-hanga ang kanyang ginawa kung saan ay kanyang kinuha ang pala para puntahan ang naturang lugar at hukayin ito. Ngunit nang siya ay lumabas sa pintuan ng kanyang bahay, napansin niya na parang kakaiba ang buong paligid. Biglang nagkahulan ang mga aso kung saan ang mga ito ay umiiyak dahil sa takot. Sa tingin ko, ang tamang salita dito ay hindi kahol kundi alulong. Para sa mga hindi pa nakakaalam, kapag ang isang aso daw ay umaalulong ng walang dahilan, ito ay may nakikitang multo na hindi nakikita ng tao. Maliban sa alulong ng mga aso ay biglang nag-iba na rin ang kondisyon ng panahon. Parang hindi mapakali ang buong paligid at ang mga bagay na ito ang siyang nagdulot ng takot sa kanya para hindi magpatuloy. Ang aking sariling opinyon bilang isang treasure hunter. Bilang isang treasure hunter, tayo ay naniniwala na may mga hindi nakikitang tagapagbantay ang ilan sa mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon. Dahil sa mga hindi nakikitang tagapagbantay na ito ay hirap tayong kunin ang kanilang binabantayang mga kayamanan. Ngunit may mga pagkakataon na ang mga tagapagbantay ay nais nilang ibigay ang kayamanang kanilang binabantayan sa mga taong sa tingin nila ay karapat-dapat na tumanggap nito. Ngayon, ang masasabi ko sa ating tinalakay sa video na ito ay meron akong dalawang opinyon ukol dito. Una ay maaring isang ang kayamanan ang nakabaon sa ilalim ng malaki at malapad na bato na siyang nais ipahukay ng White Lady. Ngunit para masiguro natin ito ay mas makakabuti siguro kung alamin muna natin kung ano ang kasaysayan sa naturang daanan. Isa ba itong lumang daanan? Dumaan ba dito noon ang mga sundalong Hapon? Meron bang isang babae dito na ginahasa at pinaslang? Mas maigi na rin siguro kung puntahan natin ang naturang lugar para suriin ang malaking bato. Siyempre ay gawin natin ito sa araw at hindi sa oras ng kadiliman. Suriin natin ang malaking bato kung may nakaukit sa mga bahagi nito na marka. Maging ang buong paligid nito ay isama na rin natin sa ating isasagawang pagsusuri. Kung wala tayong mahanap na kahit isang marka at wala din itong kasaysayan na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon, masasabi kong hindi isang kayamanan ang nakabaon sa ilalim ng malaking bato. Dito papasok ang aking ikalawang opinyon. Ang aking ikalawang opinyon dito ay maaaring ang White Lady na ito ay isang babae na ginahasa at pinaslang mismo sa naturang lugar. At ang katawan nito ay ibinaon ng may sala sa ilalim ng malaking bato. Nais niya siguro na siya ay mabigyan ng maayos na libingan, kaya nais niyang may makakita o makahanap sa kanyang katawan. Kung sakaling ang White Lady ay isang tagapagbantay ng nakatagong kayamanan ni Yamashita, hindi nito titigilan ang kakilala ni KTH na kumbinsihin para hukayin ito. Marami na akong nakilalang mga tao na dumaan sa ganitong sitwasyon.
Ngayon kung isa ka sa mga ito, masasabi ko na ang isang paraan ay ang hukayin at kunin ang kayamanang nais ibigay ng tagapagbantay. At kung nagawa natin ito ay kusang maglalaho o tuluyang mananahimik ang hindi nakikitang tagapagbantay. Ngunit kung wala ka namang interes sa paghuhukay ng nakatagong kayamanan ni Yamashita ay iwasan mo ang lugar o layuan mo na lamang ito hanggang sa makahanap ang tagapagbantay ng ibang tao bilang iyong kapalit. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.